أعوذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ayat muna puna naging ko to di tano di kapanalamat isik wallah subhanahu wa ta'ala, sebab sa sumpatan yan ang kuto mga murtano naguditan no di papalapalad ng sik wallah ang kaiyakap sumpatin yan si ko mga murtano nasitan mo yung mausar si ko ikasuswat yan naguditan no di papalapalad ng sik wallah aso mga amal tano ang mga pipya na tariman niya na to akas sa bapa no to sa ipakasulti no si ko surga. Pangnintan no si ko wallah iriler tano ang kutwa may tumal amyan do sa tano bapad tino si ko mga tao pakasulsirang ko surga tanto amalbud akapakasagadiran si ko kapamagitong. Pangnintan no si ko wallah ang kutwa mga pipya mga pamaltano na mapanad akapakatanayan si ko mga timbang atanos is alungan na mauri. Oriano to na ayatan ng sumpatan ang kutwa kapugusyatan no sa iko sabaad kung mga kabenar sa iko Islam. May postano to sa iko minuna ang kutwa kabenar o mga turugan tano. May kadwatan no to may pangusyat o di na may kadwatan no mausay. Iman to nasita no matataman sang kaya hakul basar maana kabenar o kapangilaylay o di na sudso mismo sumata iniriskir ka wallah subhanahu wa ta'ala anto na kabenar yan si ko manusia yan ka iya pangilaylayan o di na yan ka iya kaylay natigman niyo mga ulama al-basaru ni'matun azimah min ni'amillah alayna allati la tu'ad wa la tussa wallahu sa'iluna anha yawmal qiyamah. Yan kaya mga kailay tanong na limuaya wallah amya kalala apads iku mga limu wallah sir tanong o bangkad pamagitunga ang kaya kalaabali ang kaya matangka kapakailaynga nguto kababali niya kaalimu na din kau tumampas mamagitong naswallah subhanahu wa ta'ala na imagisiyar tano si isa alungan amori ang kaiya limu akaylay di naging kaya mga matatanong ano tano inusar ipagisinan wallah si isa alungan amori gito'y tigman ni wallah sa Quran inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Mata na tigman niya wallah ang kaiyakan nag dawyang kaiyak kaylay o di nagyang kaiyak tangilang ka nawyang kaiyak matang ka wal fuad dagusupuso kullu ulaika anhu mas'ula na tanan-nanan aya betadian na pagisian sa ikwallah ipagisi wallah sa ikuripan wanda niyan inusar ang kaiya mga limun wallah lagi duka pa kanagyan na gusto ka pa kailan yan nagudi ka pa ang gede-gede ang utapos yan sa manayan natangkedang ka ang kanan ang mga limu wallah na ipagisinan wallah wanda ngayon usar so kanag ka singay ipamamakinig kumapya sa iko Quran sa iko mga bandingan sa iko agama lagi dutumambu so kailan ka ano nga inilay sa iko mapya si ko mga ayat wallah daw si ko mga hadito Nabi sallallahu alaihi wasallam
palayad nanan ipagisya wallah subhanahu wa ta'ala. Gaya tigman yung mga ulama kapakailay yung manusia udi naging kaya mataw manusia alimun wallah yata'allamul insanu dinahu wabil basar yata'allamul insanu dinah fahuwa wasilatun li talabil ilm bisabab sang kaya kailay na ginan idi kapagunada utaw sa ikwagaman meron may sasabab naguginan iisa ukit akal budak kapakatuntutu sa ilmu di mga plagid ang utwa pupakailay nagudi pakailay si ko katuntut sa ilmu madakali ukit akapakaswa o pupakailay adi su di pakailay na may sasabab ko kapakailay nga ang utwa di nga di katuntuta sa iko mangandawan wagamang ka nagudi nga di katuntuta si ko ilmu si ko agama na ayapya ka mamasana kaya mga tao abubagan wallah sambala kailay na dinyan pagusaran sa kapaganda din yan si ko agama niyan adi di ka panangutwa di pakailay ka tatayod niya so kapbatian niya ko Quran kapiplangag niya ko Quran kapumamakindagan niyan sa iko mangandawan wagama aya mapipikirin ng anpagumanuman ang kutwa ilmu yang kuwagama. Aya maanaw to na malaisakal ang kutwa di pakailay adiging ang balay mata kasi niyan inusar sa iku mga haram. Natangkadang ka aginan na ipagisinan wallah si isalungan na mauri. Giti sabab ang kaya kailay na isanan amalaukit ang kakasuang kas ikundauan wagamang ka. Tigman ni wallah sa Quran wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal basar wal absar wal af'idata la'allakum tashkurun. Swallan na piyakasimbuang kanunian apun si ko mga tiyan o mga inayo ada ba niyo katawan amalakabu may tubo na inad na nga wallah sa kanug nagukailay nagupuso la'allakum tashkurun kaang kanu mga panalamat sa ikwallah samanan na ay asal ka na did na bang kakatawi na aya ka pa umarkaw ilmo kakasaguting ka pag-ilmuan nagula lang ko kanag nagugula lang ko kapkili ang kaon nagugula lang ko din kaon nikang gede-gede naging ka na nalimwala kanag nagukailay nagupuso na pagusar na ka sa penalamat ka sa ikwalla uli na ipanadama ka sang kutwa limo raka walla ang kamakapanalamat sa ikwalla subhanahu wa ta'ala agumis sabab sang kaiya kapakailain ka matang ka naginat ikapkilay manusia sa iku mga kaadun walla ang mapapadalam sang kaiyal mga langit mapapadalam siya ko paglutan ng mga langit na gusulupa liya'tabira wa yatadabbar kaanon makakuwasan dao naguan yan di manggedegda giti suwallah na inisuguyan sa Quran ang kutwa di kan dadalakaw sa ikulyaw lupa ang pagkakuwasan dao tigman ya wallah qul siru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mujrimin lalakaw kan wa tigman ya wallah sa ikulyaw lupa na ilayan niyo ang tunaa ikurian sa iko mga tao ang mga mujrimin mga baradusa ayon daw niyan na inwaya sa kano na pagkailay niyo ang kaiya pagkaswap kurian ang mga raratay ungar ang maratay ka pagintaw ko dunia di kebabayan ng mga tao maratay undas na inwaya ada kanurun makakawasan daw lalakaw kano sa iko liyaw lupa na ilayan niyo nagong gede-gede niyo ang kayakurianan sa iko mga mujrimin mga baradusa mga raratay lalag na ang kanuron makakuwasan daw ginan suguan wallah sa iko mga uripan yan ay gira miya kalubay ang utwa paratiya nga miya kalubay ang utwa iman ka pangimbenar ka sa ikwallah kalak ka sa ikwallah
Nalalakaw kasi kuliw lupa. Nading kadiing gagada-gada ang kaiya. Kulaw la ang kaiya mga tao. Siyo pakiran sukad na niran. Nagumibrado sa siran. Mibrado sa niran ang kutuwa. Mga limukiran. Wallah subhanahu. Sigo mga pdayat na ay da pakipanggadagada ka wallah nagiginawang ka. Api mo yung gede-gede ng manusia, nagiginawa niyan, napakakuwang sando. Tigman ni wallah sa Quran, wa fi anfusikum afala tubsirun. Ayaw na anang kanan ayat, napakigdam wallah, ang kutwa mga tanda yan, akababaluin yan at Tuhan, kababaluin yan as kanyan, ikapatutan sa simba. Napiatig wallah, ang kaya ginawa niyo na, gede-gede niyo, baka no di pumakilay. Mama, naging kaya ginawa niyo, na mismo gid na ginawa nga na pag ako akong sando. Pag ako akong sando, ako stuad na miya dindra. Ayaw buong gede-gede nga na suka pagkatama ka. Yang utamamis na si nga betad sa palada ka, kadin yung kagedam o bumamis. Pagin na si nga betad sa dida ka, kami pakasundaya ka, mamis ito, anta ka mapaita. Inaw yung gede-gede ng manusia. Padanan sa mga tanda, wallah subhanahu wa ta'ala. Pakigdamir ka o asar ka, patangan ka pipiya ang kaya pangadun wallah, nakutuon na ka swallah. Ayaman na niya na makapangimbenar ka siyang kutwa ka pagagaga wallah subhanahu wa ta'ala. Ayaman na piawingan wallah ang kaya mga tao. Adilan pagusar ng kaya kapangililiran, mga pangililiran sa eko di kang gidigid ako kaya pangadun wallah. Wa'aballahu alladina لا يستخدمون نعمة الله البشر أو نعمة البشر في التفكر في خلق الله. Sabnar api awingan wallah susiranuto. Adiran pagusar ng kutalimu wallah kailay. Siku mga tao. Sa diran dikang gede-gede ako kaya pangadun wallah. Gitu itigman ni wallah sa Quran. Watarahum yanzuruna ilayka wahum la yubsirun. Gitu sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ay gira ay pendulo niyang kiran sa agama na pupugilain sila ng pupugilain sa kanyan o mga musyrik na wahum la yubsirun na tigman ni wallah asiran na di silang pumakanuno ayam ano to na miya makarera ya gaguntaw di panaro no Nabi ang mga karina sa kababali wallah at Tuhan kapakay sa isaon na dito kilay ang utama mga musyrik lagid niya nga masatan yang nga masatan o tabi na igirami tiru ng muto ang mga benar ikatiru ang mga ulama aya pupuguseniran na pupasud ku Quran orenya na pupasud ku mga hadithu Nabi sallallahu alaihi wasallam akap tentueran sang kutwa katiru iran orenya na tiyan tueran ko katiru mga salap na yang nga mga tao ang mga pawal nagu mga tao aya unutan na subaya ginunin na banyan tukilay na aya tiru ng kutwa buka mama apakasutur niyan sa mga nabi na pangangkub niyan sa mga nabi adad na benin inaloy sa Quran hadith dalil agupun sa hadith adalil na piyakasutur niyan sa mga nabi na piyangi benar ang kutwa mga pawal la ilaha illallah na yang kaya mga tao ang mga benar ikatir mo di rin benar na di silang pumakanuno ayaman na niya na miyang makarere ang mga benar na di lang tununuan. La ilaha illallah. Siya mga pdayat na tigman ni wallah lahum qulubul la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Yang nga tigman ni wallah mga tao ang mga musyrik mga kafir na ad na mga puso iran na di lang ito'y panggede-gede kung mga ayat wallah mga tanda wallah walahum a'yunun nagwad na mga matayra na tigman ni wallah la yubsiruna biha Nagiran ito ipangilelay ko mga tanda wallah. Anda man ya ikapurang gira kapkakatunan si gubernur. Igiran pagusar ng uta inibigay kiran wallah akasangkapan sa kakatunan si gubernur. Kakatunan si gubernur. Dito sabab ayam min na ipagilay ka ang utwa limur ka wallah akaylay si kumangayat wallah. Na nguta puso ka ipagdagdag ka si kumangayat wallah. Tama sa matunda ka niya si ikuparatya si wallah. Maparat yang masukad na ka mapakambagkan na ka ang kutwa parat ya sigo puso ka
gulalan sa iko, kailan kasi ko mga tanda Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika lam yusawillahu bainal a'ma wal basir. Gitu man, ida pakap lagi de Allah sa pagbidaan o kabutah nagusupit pa kailay. Doto pakap lagi de Allah. Ya pakap lagi de Allah so di pakanuno, nagusup pakanuno. Tigman ni Allah sa Quran. Kul hal yastawil a'ma wal basir. Batig wala makaplagit ang kaya di pamakanuno, di pakanuno nagusup pa kailay. Bidaanan. Mana dinan pakaplagit. Maan na limur ka wala akaylay na usarang nga sangkutwa mga tanda wala. Yung geda-geda ka sangkutwa mga ayat wala. Kami unang kanasi ko mga tao, ada sila bagi wala sa kaylay. Siko mga pudayat na tigman ni wala, wama yastawil a'ma wal basiru, wala dhulumatu wala nur. Di mga plagid ang kutwa, di pa makaylay, di pa kaylay, nagugyang kutwa pa kaylay. Nagudip mga plagid ang kutwa malibutang, nagusumasindo. Iilatanan wallah sa iko kaliwan na gubernur. Mga tao amiyat uniran subenar. Nagu mga tao adiran matoon subenar, amalibutang akap pagintawiran. Dalagi dinan o di ka pakaplagid. Ang kotwa pupakaylay, nagusudi pakaylay. Dalagi dinan so di ka pakaplagid, malibutang, nagu yung kotwa maliwanag. Na, samanan nami unang kanan, ang kanan na kaylay ka, na aya patot trakan ng kutwa kusarang kung iko patot apagusaranon at kabaya wallah subhanahu wa ta'ala. Fal basaru ni'matun azimatun alal insan. Kaya nga tigman niyo mga ulama ang kaiyak kaylay na limu wallah amalas iko mga tao. Na dapat katukaw saya o di na dapat kanal saya ko kabubulun yan amal alimu. Inunta na sa mga tao amya papasun sa kaylay. Gitu sebab aso mga tao amya doon sa kaylay ay manan yan na di pa kanuno. Nagugyong ko to kabubulun yan adi pa kanuno na inarapyar uang kuta balas wallah. Ay manan na misibar sa inarapyan ng kuta balas wallah. Nasambiinun wallah subhanahu wa ta'ala ang kuta limu. Apya pasyanon ay manan ang kuta kapakaylay niyan sa hindi sabiin wallah na susurga. Amay ka makasabar. Ang kuta di pa kaylay buta. Ayam pa kakanal isang kutwa kala ilimu. Wayamanan yan na kaylay. Nagiram niya papasra ka so kaylay. Api ang kutwa pupa kaylay ah. Naigiram niya kalubay ang kutwa pa kaylay ka pa kaylay niyan. Na di niya niman dingan-dingan abubuhay pa kaylay niyan. Nalagi daw kutwa da makalubay so kaylay niyan. Kagya api kawatanin na pagkalaro niyan ang kutwa kilay. Pigilay. Ang kutwa di pa kaylay. Abubuhay silamin tsaka kilay niyan tsaka kutwa pigilay. Na di nga diman dingan-dingan. O babu maaplagid ka sa kaylay. Na idapat kas ikaw mga tao ay namin papason na suka pa kanuno. Akala kakagdaman yan sa kutwa kala alimu wayamanan yan na kaylay. Ay na mga tawa inborn yan na ipa kaylay. Minimbuatan na damatan yan. Na banin na pagkanigang uta mga siyay ko dunia. Anton iptirong na cellphone, truck, plane, mga kitabo. Na did na banin ng katawi. Ugid na katawan ng sungaran yan, did na banin ng katawi. Sa lagi duda nga kaylay sa ikwalungan na mori. Pagkadag ka ang otwa, tutulang walungan na mori. Na ugid na damay layo matanga. Damay layo matanga. Kilay nga ngay barat, ang utwa di ka panutula ko sabal ingid. Ang utwa kapi, ang utwa ingediran. Ugid na damay layo matanga. Ad na mga share ko sa sabal ingid. Darak tanoro ni barat siya ko ingid ka. Nabangad nuto di may pagarangan. Anton auto, asyay. Lagi dito sumuta. Pagkanigin ang utama nga siya na di ba nino katoy. Pakirupan ako nang kaya pagmin na ka ibarat lawasig. Kaapian niya magkakapatid na di niya katawan ang tanirupan ng uta lawasig. May kala pa maa kapaka hindi ka pa kang dingin-dingan siyang utwa kala alim ko kailan. Makasabar nasundirin wala na sunusurdo. Isimbin siyang utwa kaya pasabar yan. Tigman niya wallah. At tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah azza wa jalla qal, idabtalaytu abdi bihabibatayhi ay bi'aynayhi fasabara awwadtuhu minhumal jannah. Sadnat tigman yung Nabi tigman yung wallah hadithul kursi ay gira at tipngan na kan sa urip na
Gulalan sa iko duap kebabayan yan. Ay dito sumbel amatan yan. Tipangan wallah. Ay may napiapasun wallah. Sukailay. Fasabara. Nasibar sa kanyan. Na awadtuhu minhumal jannah. Na ayat ni sabi akanon. Sangkot adua nasa surga. Sabi rin wala. Bagi yan nasa surga. Allah Akbar. Nah. Tigman na yan kaya Sheikh. Ato natigin ni makatutulod rin tanaw. Sa kaya pag-usya tanong sang kaiyakab na ukaylay. Na talawat tigin na sabab. Paganirong na sabab. Kapag-usya tanong saya. Na annana nara kathira minan nas. La yagudduna absarahum amma harram Allah. Lagi matano to asaktano na pagkilay tanong sukada ka lang o mga tao. Adidan imbaba ang kuta mga kaileran sa eko manit ahyaram kiran wallah. Mana adidan nun ipagiliran ang kuta mga materan sa eko hiram wallah. Faatlaqu absarahum fin nadr ila al-qasiyatil ariyati fi syawari'. Nabiyutawan na niran ng kuta mga kaileran sa eko kapupagilay sa eko mga babay. Akisa sapang ugain na matatalad diyang siran sa ikong balakan mga singayan ng mga lalaki. Ayaman o to. Nagyang kaya kasya ito na ariat. Hindi ditar. Mana kisa sa pangmambu sa aurat. Na al-ariat. Ugain na kipakatatalan diyang. Ayaw to atuladan o to at tigman yung mga ulama. Na sumasapang ba sa aurat. Kasasapangan niya sa aurat yan. Nagyang mga iins. Yung mga ditar. Ditatanda. Na matatalan diyang. Nagydugo matatalan diyang. Giti kasyatun ariyat. Isa sapag hindi ditar. Okay. Na matatalad diyang siran sabab sang kutwa kainas mga pit ang utwa mga ayaman niya na mga ditar niran. Na pagkabalak silang kung mga sengayan o mga lalan. Na ngaya mga mama na bubutawan na niran sa mga kailairan. Na pamaradat kulubuhum. Na miyap famaridat kulubuhum ayaman na niyan na niyasakit ang uta mga pusiran bimaradis syahwa sa sakit ababaya fawaqa'u fi fahishati zina lam yawlug siran sang kutwa kasina ayaman na niyan nagya biutawan na niran sa mga kaileran sang utwa pagilias ang uta mga bai pagilis sa mga auratiran niya sakit ang utang mga puso ilan tilugdam ang utang mga puso ilan sa katilugdam ang babaya sa iko kailay sa haram mga haram fahisha pakasisingay na miyudog sila sa basilan niya kasina kapakaya niya katunon sa niya ni pagyupa na miyudog sila sa utwa di mapia ay ito sabab na pangunakunan yan nakapanantang kapangilay kabugtawan na siya kailay sa ibang haram. Ito sabab na tigman niyo mga ulama apan nadru yuridu zina. So tigman niya so kailay kapanantang na ayad na bantakyan na sina. Asina. Lagi doong mga tao butawan na nila so kailay ang kamantay sa mga haram na ayad na banta ko to na sina. Kapakayang gulawla niyan sa iko bai di niya nimi pagitugas sa katiro. Kapakayang gulawla niya nun ang utwa kaya bantayan niya. Uli nang utwa milay niya. Naginan, ayun nabanta ko kapanantang kapangilili sa haram na zina. Gitu itigman niya o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innal aynani tazniyan, wal rijlani tazniyan, wal farju yazni. Mata na tigong Nabi, asumbel akaylay, bel amata, na di makasina. Lagi dito mamusumbel ali, ay, adi makasina. Lagi dito ang utwa payamalungan adi makasina. Natigman niya Nabi al-aynanu zinahuma an-nadar. Daswat tigo Nabi sumbel akailain bel amatan ayat niya ni kapakasina nasunya ni kapanantang. Ida pa kailay ka sa titalan di nga mga bai ang pakafitnan ang utwa kapakotangangon sa ikong matanga dan zina to zina ang gulalan sa ikong kaya panganantang ka. Tugid na aya pinakamala mapuro kasina na igira ang kutwa piyamalungan ayam ya kasina ay balan na kasangaya masay manto la ilaha illallah finkot tumanutula sa ngap subrandu nyeso ibarat to mga bai Diyos iko kapketo na kira musimay ano mga lalan
akap kebala kira na doto na tiap de kira bersangka ia mga sosial media harus silang penisi sayang la ilaha illallah ikal anan akap ay napagilirkan na nabamilyon na mata nabi 1 ka milyon ka 10 ka milyon gapay 20 ka milyon na mata amilir ka apalid nito di sukses alungan na mo ri agito siwa ka amot ko katutalandian ka o di na pag-iling as orat ka sangka iya manan na public sa social media katantangan man buang nga mga dato apalid nito ibang gulubot sa zina. Ikadua asbab na nara kathira minan nas yanzuruna ila man fawqahum fid dunya fayadfa'uhum dhalika ila ar-rukuni ila ad-dunya. Ikadua makasusugurtan sa kapugusya sa kaiya kabenaran mata napilitan so kada kelang ko sabad ko mga tao udi na pedsi ko mga tao aya pupugilay niran na so kapuruan niran mo kapugintaw ko dunia kapuruan niran ikapugintaw lagi dumangalay tamok na pupakatulod kila no to sa kitaluga iran sa ikudunya. Ay mano to na gila ay ngailang inilay na sukapuruan na kasakapugin daw na inam pa ang tatamok yan na gito'y makatutulod ras sa dingkadik tanggil baka ko dunya ka sa ayak kelipatan ka na sa lungan kabori. Ano mamuy kalayar ka sa ikudunya mana-mana marakaman nakalalay sa ikudunya taman sa miya baluto kaya sa wapal sa ay manaw to na tiya sa bapan sa tiya lipating ka so kapangilbagang ka kung mga simbang nga sa iko Allah subhanahu wa ta'ala. So nabi na ini sa pareno to tigman yung nabi sallallahu alaihi wasallam aunduru ila man huwa asfala minkum aya ilani wa ting nabi na sutaw akabubani apadragan wala tanzuru ila man huwa fawqakum na uban niyo ilay at tigong nabi ang kutwa tao akapuruan niyo pahuwa ajdar ay ahakku ay amanan na gito imas taralabi alla tazdaru ni'matallah alaikum anyo di mapupayto ang kalimurkan wallah igira ay nga inilay nang kutwa akapuruan ka ang akilang ako limur ka wallah namya ka ito mapupaka ito kang kutwa limu wallah di kay pagitong uba ka kakalimun wallah agi ilain ka ba ng utwak diyong utwa mala ibagyan sa iko dunia mala alimun wallah itatapong unut wallah na itatapangar ka mang wallah ang utwa ka ito akaw yagan ka na igira ang apiat nga ng utwa apuruan ka na di utpilay butulim wallah nagito yung kasabapan sa kituludigan yan sa kigalagaladig ako dunia udi na kirami-ramig ko kawagan dunia taman sa kalipatan ka ng utwa lim wallah subhanahu wa ta'ala amala agito sa alungan amori kapapasar ka ang kutwa kapaanara ka nas ikamatang kusundo giti pinakamala alimon gira piatangan ka nang kutwa ka babaan ka nakilay ka ang kutwa limur ka wala akala yan yung kutwa ka alimur ka wala nakakilay nga na elya nga nasuka babaan ka sa kapintaw nagkugdam ka ang kutwa kalar ka alim Allah subhanahu wa ta'ala naginan isubo ng Nabi sallallahu alaihi wasallam ay pumgudagudaan ka nagyang kutwa kabudaan ka ano ka maylay ang kutwa kalar ka ilimu wallah subhanahu wa ta'ala. Siku sa riwaya siku Bukhari natigman niya yung Nabi idha nadara ahadukum ila man fuddila alayhi fil mal wal khalq falyandur ila man huwa asfala minhu igira apagilay no isar kano so nganin ini pangalimun walla apod sa tamok kala ini pangalimun walla apod ku tamok udi na si kumapi arupaan na falyandur ila man huwa asfala minhu dayay ilay na natigo Nabi na so kabubaan yan o pambaka tamok o pambaka aya dagangan na kay barat na mga niyog dahil ilangan ang uta di mamalali ang mga tao nakugdam ka ang utwa dagangan kanyog niya kalala ibo ni malabos ito alim mo Allah subhanahu wa ta'ala o pamambuka ay abustan na ka nakanaba ka mapuringiro dahil ilangan ang utwa yaman na niya nasa nga ta ano nga magdam ang utwa ka ilimu ang utang irong ka api ay mababan asar ka di ka pamasa sa nga ta o di ka di ang utwa marat ay bustan ay barat yan na
Na baka matay da mama. Nailangan ang utam niya tutunga para siya. Kakagdam ka, malar kay limos wala, ka na bas kayo niya tutunga para siya. Ay, ilangan na suka baban ka. Apya di ka matay da mama, nasar ka di ka kulit, na magkagdam ka, ang utwa katay di ka mama. Ay, inilangan ang utwa kababan ka. Upo na ilangan. Ang utwa mga tatay da mga mama, ang agagdam ka na niya, pangit ka mama. Ang iba inilangan ang utwa kapuruan ka. Yuti, tigo na biya, may magilin na ka, so limur ka wala, at tamok, akala yan na ang ilan, so kababan ka. O pagilin na ka, nangutwa, busta na ka, namapiyan, ang ilan, so kababan ka sa katay da mama. Nagkailing ka, ang utwa, busta na ka. Nana, so mga babay na lagi dito mamo. O ba nga ya katanda, ang utwa, matay da babay, nakatid na ka. Ang mapuro yung irong, napiya makapuro ka mamung irong, apiya nung patra. Miya kang nilabag ka ba sa haram. Kaya kungan yan. Nam betutu amada ang utay pigyan nam upa makalami ka ngirong nagtilami-lami ang ngirong ka. Ang sabab sa ngutwa ay akitibga ng ngutwa mas mapuro ka. Naginan sabab adi gidap ni man to akwan na balo po ni man to kecek suka pangaroma. Ay gida wan na kepaltek ka nga mga bedak. Apya di mata idaw ng tabubay kakasasaktawan ang ngutwa katay din. Na ay kabayan pa na malagi din ang ngutwa miya katay-tay di. Yang usar sa mga bedak na mele mamuy ka rumaw na tingin na miya ka tetay dahil mama nagup natakin dubab sa iya kawan ay kapakatatay din ang utwa sa kapurga do bedak yan nga kapag ginakadla na ay sabab sa iputid niya ng utwa matakatay tomo ang utwa titwa kataid ka na ay may lew karumanga kabasta kabubayangan yan na di ganyan nip sa sambi kaya niya menutok. Kaya tayo kagitud ni piu-piu da kay lener kakatay diga. Nagitud ni piu-piu da kay babae niya ka. Adi siya ngo to miya ka kapakapala bedak. Miya kalakan yan miya kalakon. Na namad unang uta bedak na ay sa kababae niya nang uta busta na ka sang uta kapala kay bedak. Na miya pes man na paras ka. Ubo kailangan na malalew nakakapala bedak kali sa kapuro gado. Tomos original akatay ni manusia. Gitu itu mapia. Itu mapia. Ikatlo at tigman niyo mga ulama, ang makatutulod rito sa kapusese napkilitan watigen nara kasira minan nas qad jamudat a'yunuhum falam tabki yawman min khasyatillah walam tashar yawman fi sabilillah. Kilitan so kadakalan sa ikong mga tao at tumigat-tigas di nagyang utang mga matayran dadi dun kuulin obos kanyan tutto kaguraw ikwallah sa kiyong sa salaman sa kalaksik wallah. Lagi dito mamu adi din makambabasagawi sa para sa ikwallah subhanahu wa ta'ala. Din makatuday ang utabatan yan sa swaswat sa ikwallah. Lagi do yung utwa kaya paguro kyan nakalak yan sa ikwallah kalak yan kung naraka na yung kutwa berang at kiyanan na kaya kiyanan meron para sa ikwallah. Ito pa kaya ad na mga tao sisir. Kaya kataong nagila pumburok ko sambayang naban yang nutukalak sa ikwallah naguban yang kalak sa ikwang naraka na kaya figuro kyan naudi ba miya basti di pagilian yan naudi na iya mungutan jawalay naudi na niya lapis ang uta dagangan yan nakiyatan ka udah niya nang utwa karatagino niya nangyan kaya paaguro kanaba kaya paaguro kyan nagiban yang kalak sa ikwallah nagukalak yang naraka bumbuka tao ito nagila dinidigaw sa isa sulda masingit bala burong gira ikukunuton nakatoto na bagkiyaran uranunan sang uta dua. Takay inubab siya keraran meron. Naging mimuno sila na kerumay. La ilaha illallah. Nagitos ka niyan. Ay kailangan na makaguraw ang uta matanga. Para sa ikwallah. Naba para sa giyang uta kararat na ginawang ka. Anam niya ulaw lagi dito. Niya lapis ka. Niya kamunduan wag kerumay. Hindi na niya basti di kay pagilian ka. Kaya paaguraw. Di. Ay ipagitong nang utam miya kaguraw ka kalakyan si ikwallah uban yan tutunga si ikaw naraka jahannam udi nagyang utam mata amiya katuday sa suat-suat si ikwallah lagi daw kasintri sa suat-suat si ikwallah fisabilillah nagu sa mga pilinan niya ni kapakatuday ay katutuday niya na suat-suat si ikwallah subhanahu wa ta'ala lagi daw niya ni kapanahajud nakitong to sa mataw to amiya katuday sa suat-suat si ikwallah
So Nabi sallallahu alaihi wasallam na mialawin yan at tigin man na iya thalathatun la tara a'yunuhumun nara yawmal qiyamah. Dalawa tigman niya Nabi asusunan niya ng mga tao di kilay o mga matayran sunara ka jahannam sa alungan na mawri. Mana di lang kilay sunara ka. Mano to di silang kulub punara ka. Kaanara ka o to miya kayayaw. Di po kailangan ko na miyalawis ka. Na dito ka pa kayo bayran may lesson sunara ka jahannam. Na pedu na tigman niya Nabi ang kuta mata aynun bakat min khasyatillah. Mata at tigo Nabi miyalak. Udi na miya kaguraok akalak sa ikwallah. Ay kaya paguro ken akalak sa ikwallah. Dabe kaya paguro ken nagi miyalugi ang tadagi nganian. Ay katoy tama muna ay kaya sungai sa masjid na betitu-titu na belengan sa ikwallah. Ay bisa kaya sungai sa masjid na ipemulungan cara ta ginawa. Na mamati na di gugura-guraok. Ay bisa pepikir na nang utang kaya lapis yan. Udi na utang kaya paguro na kirumay. Kaya pakaguro ken naggas man sa masjid nakalak yan sa ikwallah pupalapalad niya ng utabata niya sa ikwallah ako mga ni sa tabang sa ikwallah subhanahu wa ta'ala wa aynun harasat fi sabilillah nagumata di makatuday di makasintri para sa suaswat sa ikwallah ay manoto na kung makadun sa iko mga tumanaan o mga muslim o gusto mga kaper ayanan yan ng suriduin yan aswaswat yan si ikwallah wa aynun gaddat an maharimillah nagumata ay inibaba yan sa ikwang pagili ako mga haram mana inibaba yan ubun yan amatan yan ubun yan kilis sa mga haram naginan mga mata ahyaram mun wallah ubun yan maylay sunaraka mana suki mataon na pakasurdo ginan kilis sunaraka jahannam Allahu akbar ginan ipamangin tanu sa ikwallah ang mapagtuno sa mga natin mata ang magagatano di tanu maylay sunaraka jahannam di nga naraka jahannam na gira piyakan daldal bro apoy mikiran kan na tanto ko piyakan lakalak api ang uto apoy ko dunia na gira na putupungingaw na malong ang purarang alimanga nang uto kayaw niyan na idapat ka sa aid na mararag na gid na aid na mapusong naraka na sunuso bulawasan ng manusia la ilaha illallah nani sabab diyan ka na natalo na ginan imakatutulog sa kapusi taro sang kaya kabnar ang kaya kailay yang kaya kailay nasukya pa kaya beningan noon kaya seun waga man tanto kumala nagusukab na riyan sa iko mga muslim na tanto kumadakal akab na rin sa iko mga muslim hud sa kabnar ang kaya kailay sa iko kimataon na naguddahu an maharibillah ayakab na riyan tano nang kota kibubaan tano kung mga pangililay tano uba tano mailay sa iko mga haram tarima sangkut wa katiru wallah aqulil mu'minina yaguddu min absarihim pero ang ngaya Muhammad si iko miyamaratiya ang mga mama abubaniran sa mga pangililiran wa yahfadu furujahum nagusyapairan sa mga piyamalunganiran dalik azka lahum gitu mapiyakiran gitu sutikiran innallaha khabirun bima yasnaun mata naswallah nakaikaipian sunganin adinan ning galabakan wa qulil mu'minina yaghdudna min absarihin nagutirwang kasi kung mga miyamarati ang mga babay abubaniran sa mga pangililianiran wa yahfadna furujahunna nagusyapairan ang putwa mga piyamalunganiran sa manaya na diyan nga masatanong na lagi duba ay malakapusyaw na sa mga mama na bubayran na sa mga pangililianiran na exempted dun sa mga babay kana kamalagi chin sa mga agubabay na ba kedi ka pa kaya manantang na sa mga mama kaya pa kaya mamuan na mga babay adi manantang ay ginamya kailay sa gupo na matantong kikilig-kilig na tigman na ubabasa barang-barang ang kaswayan sangot wa untudo yan patitindig yun na isa sa parang ikibabaan yan si ko pangililian ayaman na mailot ay inisuguan la ngot wa kibabaan ko pangililian mama babay na imbabayaran mamunta pangililian nila so Nabi sallallahu alaihi wasallam na mialwin yan at tigin man na iya idmanu li sittan min anfusikum admanu lakumul jannah
Ayaman to na siapa niyo at tigong nabi rakan. Udi na garanti niyo rakan na tigong nabi sallallahu alaihi wasallam ang kayanam. Apu putsi ko mga ginawa niyo. Admanu lakumul jannah. Kagaranti ang urakano. Abagyan niyo sa surga. Asara kagaranti niyo amasiap niyo ang kayanam. Aparta ulawas niyo. Nagarantiyan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam abagyan niyo sa surga. Paganeron na ida usduku ida haddathtum. Petiiskan wati ko Nabi gira pemanutul ka no mana siapa nga sudila ka. Igira pemanutul ka na benar angko tadi nga di pamanutul. Na baka di pamuka. Petiiskan ron. Mana angko tua aya sidik. Lagi ang tua pemanutul ka na maka ayon sangkot maka ayon sangkot tua titu di manggulaw la. Yang uta pemanutul ka na osto agit tim yang gulaw la. Na siapa ngon sudila ka. Wa aufu ida wa'adtum. Nagutunay niyo ang uta mga kapasadan igiram yagi po pasadakan. Bagi kanu sa kapasadan na tunay niyo to. Wa'addu ida tumintum. Nagusarig niyo ang tunay niyo ang utang isarigir kanu. Ira sarigan kanu na tunay niyo ang utang isarigir kanu. Wahfadu furujakum. Ikatlo, ikapat, nagyang kutua, kasyapan niyo sa ikupya malungan niyo. Waguddu absarakum. Ikalima, nang kuta kibaba niyo sa iku mga pangilili niyo. Wakuf aidiakum. Nagyang kutua, agdudum na niyo sa iku mga lima niyo. O pamakatigo nabi ka, kagarantiyan niwanan, adin niyo mga susugok, na garanti yang orang abagi ni sa surga. Allahu Akbar. Ayan duduro na pedo nang kutwa kasya pas eko pia malungan. Nagukibabaan sa eko pangililian. Nagyan ka iya kapkulo kuzina na aya panguna ko na niya na sukapanan tang kapangilaylay. Apakasugu sang kutwa kaulukas eko mga fahisha. Sa nga masatano na lius eko apakailay tanon si eko mga singayan ulalan sa makalalakas. Mga ari at mga aurat yang social media naroon subsubra. Jadi pergi scroll ka sa ngota Facebook ka na di matinap sigud ng ngota mga babay adnap kili ko mga part o mga aurat yan. So apa ko tangang araw ko matanga na situ kulog sa ngotwa ayamanan yan na haram. Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam iyyakum wal julusa fit turuqat. Pananggilin ni matigong Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kapuguntod sa iko mga lalan. Faqalu ya Rasulullah, napitiro mga sahaba, malana min majalisina bud. Ya karata ang kaya kautudo bisang kaya lalan. Natahaddathu fiha adiya di pamanutul na mga pipya. Faqal, natigman ni Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa ida abaitum illa al majlis. Amay ka kabayayod na muntod ka no sa kanalalan na fa'atut tariqa haqqa na bagan niyo sa ikaw mga lalan ang utakab na riyan. Kalu wa ma haqqut tariq ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Natingmo ni mga sahaba aton ikab na ro lalan ya Rasulullah. Natingmo niyo Nabi aggaddul basar. Sukibuba niyo ko mga pangilili niyo. Wa qafful adha. Nagugusto kitarg niyo sa ikaw kapagaringa sa ko mga lalan. Waraddus salam. Naugyang ko takapakanugan niyo ko salam ko sa miyalam rakano. Wal amru bil ma'ruf. Nagusto ka sugo sa mapya. Wan nahi anil munkar. Nagkasapal sa marata. Uginan, ikaw tudga ulalan. Naminibagay nga sukabnar ulalan. Bububaba na ka, supangililian na ka. Igilay ka o ba napkaringa sa kasi kung mga lan. Ay dapat ka sa ngaya basatan. La ilaha illallah. Ipun sa poro. Nataman ipun sa baba. Natampos sa nila sa poro. Natatantangan nila ng jububay. May postrop pa na idudulugin ng panamata. Dahil na upama ka sa kaya bagubasa na palid miya serox. Angot wa angot ba na lagi dito mamusuba muni na sa kamarasakin na tapos nila mo sa ulo na idudulugin ng panamata angot wa miya ilera na mata ida mama na lagi dito mamu ay interwang hotel na miya serox siran na lirop man na kumakan silang ulalan na langaw na sigud na di na disudiin na di na di pamagantaan o pamakaya tapikiran nakasimbayang na sumagadang uto tao na minisam di ko tapikiran ng utataw
Na sumalagad pa na usalakaw na kaya sali ng panahon tatutuliran sa ngutay kaduot tao. Dito ni masusuayan na mariring as eran ng utab pumanagad. Sabab sa kumamalang utab sigad siyang utakon tuliran ng mga lalan. Na wayang tudugaro na ibabagay mo sukab na rulalan na daw ba niya karata. Pano baka susa mapyan separ ka sa barata. Namya kapiapyo to. O mano dingong kibagay ang utwa ka na rulalan na pinakamapya ng utwa di ka kakadus ito mga lalan. So Ali radhiyallahu ta'ala nung napiter o Nabi sallallahu alaihi wasallam at tingin man ay la tutbi'in nadratan nadra fa inna lakal ula wa laysat lakal akhirah. Ding ka tunog at tigo Nabi, ding ka tunog so kaylay isa ko isa kaylay. Mana ginamya kaylay ka sa upama ka di makasapang sa orat na gamagan sumagan na puwas ang so kaylay. Bangon tunuga pa ko tungod nga nagaw na mata nga. Fa inna lakal ula pamata na tigo Nabi rak ang uta pagani na bango tupi baba. Walaysat lakal akhirah naknabang karap ang utay kuri. Dapat ka sa ngaya masatan. Akan na ba niya kay Sesha? Kanya kapat kadingili. Naswi kapat na idudulog na mata. La ilaha illallah. Yang uta paganay na da karo madusa na bang utupi baba. Okay nang utay ikadua. Na bang utura. Niya dusa karo. Ginan wasiat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam si ku Ali radhiyallahu ta'ala anhu. So Jarir bin Abdullah, yang pungo Jarir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, anong kala Peterian. Sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ay isa na kanatiyan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nadaril fuj'ah. Yang uta kaya pa kay lega sa miyat takaw, pamana miya kadingil kada nga mubo. Miya kay lega sa dimapya. Na fa'amarani an asli pa basari. Ini surang ng Rasul sallallahu alaihi wasallam kapukas sa kanong kay lekan. Mana okay meling ana di nga tuntungi. Pukas ang sumatanga. Lagi dito mamuso mga babay. Ay ini sa parkiran ng Nabi sallallahu alaihi wasallam ubay sila ni panantang. Ya Aisha na sunabi na yang usyat na. Kung sa miyalal niya na tingin man ya ma'asyaran nisa. Hey mga babay. Ida sajada ar-rijalu fagdudna absarakunna. Igira sumyujud sa mga mama na babaan niyo sa mga pangilele niyo. La tarayna awratir rijal. Di niyo pagiliya sa mga aurat o mga mama. Min diqil uzur. Sangkot wa kapit. Ang kutwa mga izariran. Ang makamalong na malong. Ang yung taizar ng utay psipon sa ebaba. Dangon ay psipon sa baba. Lagi dumalong. Apian to na ibong dalian. Na ipiturun izar. Igira sujud yung mga mama. Nakataon-taon abtindutando ang utwa pamakamalong. Abtindutando ang utwa malongiran. Siya ko mga pitutiran. Ini siya par Nabi sallallahu alaihi wasallam uto pigili ang mga babay. Isa to kapili ako aurat ko mga mama. O ini siya par ko mga babay na lebi-lebi ini siya par ko mga mama. O ban yung pigili ay ra sumusujud ang uta mga babay. Adi ni mo di piratasan ang uta kasusujud didat. Akapipita ang uta mga sutiran. Dito mapia. Haram. Dito tingman ni Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala hifdul basar asyaddu min hifdil lisan. So tingin sukap sipa ko mata na mas miyak karbulgid adi sukap sipa ko dila. Pasumata na benki pasarang utap kilay nga. Haram na bangga emaran yan di mabalab kilay ang utwa haram na kepukaw niyan ang utwa babaya ka. Siya mga hadith na tigba ni Ibn Mas'ud al-ithmu hawazul qulub. Yan nga tigba Ibn Mas'ud ang kaya dusa na skanen pinakamal adi makaplupa arko puso. Wa ma min nadratin illa wali syaitani fiha matma. Did na bang apkile ang mga rata inunta na ang naglubog ko syaitan. Awu kukibabayan ra ko syaitan. Ay manan yan na. Iptulog ko no syaitan. Taman sa mi papa rin ang uta puso ka. Ay po nano to adi ki papa no marata sigo puso ka. Nangula lang siya ko takapangilala sa marata. Waqala Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala an. Bitiru Anas bin Malik. Aida marrat bika imra'atun. Igira miya kasagad sumyagad diri ka ang kuta babay. Pagambid aynaik hatta tujawizak. Nababayan ka sukailing matangka. Taman sa malapas kaniya. Giti mapya.
Kira sumiyad ka sa babay, mga bae, na nababan ka pangililan sa taman sa may puskan. Nagyang nga sa balak mga raktan, wam. Pag ganin, ini babay na mata niya, na yung mga taligon, idudulog yung mga mata. Na sobrang nutop man sa kayaman na nakapanantang. Dito mapia. Ay, pinakamapia na may baba ang mata nga, na pakipusan na tig-tigirangan na di nga kadingilan. Nag-isa pa na sa raktan, nagpuga ko lakapan. Ang makaypos na, tinug ka bumata, na nilunug ka pa na, di ko pa makagitwat, di ka imam. Makilala ko, na mata-mataan na ako, hipiang ko, hindi na pangarumang ko. Na kasablawan no do, ay to ap kasabapan, nang utak at ang pangingaon, dadi nga di mapang-imagine. Tigo mga wata, din naliyang buyo na sinirok siyang pala, la ilaha illallah. May isa na suwakya, na pumunutun niyan. Alam niyo, luminyo kami at tigiyan, apo daw mi sa Sufyan al-Thawri. Fiyaw min Eid. Eid. Laman na masaw to ako taba. Natigman niya o Sufyan al-Thawri. Inna awwala ma nabda'u bihi. Ay tigin na muna po na apo nagipunta noron. Fiyaw mina. Sang kaya gawitan nagaddul absar. Nagyang buta kibabantan. Gaddu absarina. Kibabantan si mga pangilan. Mana ayatina muna po nasuwantan no. Na ibabatan no. Ang kutwa mga pangililan. Wakala ba'adu salaf. Nagupitero sabad ko mga salaf. Waman hafida basarahu awrathahu Allahu nuran fi basiratihi. San sa mga tao ang matigriran, masyapiran ang kuta mga pangililan niran. Napakiwarisan kinan walang kuta sindaw sa iko mga pangililan niran. Na, gina ni sabab pagira pag-aid na ayaw mo na po na asuntan yung babatan sa mga pangililan. Na sumamos sa mga bay na lagi dito mo. Nesu ng mga bay, nakanabas sila do tanusan, kakamutan, kansinan di kadigili yung mga dato. Kagibulong ito sa ubabad kapukaw ang puta babaya uman isa. Nana, sa mga tao, ang masyep yan sumatan yan, ang ibabayan si kumaharam, na pakiwarisan nun wala, ayamanan niya, tigwan wala ang utamatan yan sa kabarakat. As in, kilay, sa iku ayamanan yan ng mga suti, hindi na sa iku mga halal, sa iku kabay wala subhanahu wa ta'ala. Mga dalil sa Quran, naguhadid, ang katiro mga salap, sa sumusugos sa kapunguyat sa kibabaan sa iku mata. Kagimata na so kabutawan ni siko mga mata, siko mga haram, nagkasabapan sa kapag-intishar, kapag-alangkap ang puto mga maharim, fakisya, mga haram, naugyang puto mga piyamakasisinat, adito sa fakisya to zina, pakasisinat zina. So Nabi sallallahu alaihi wasallam nami aliw niya na kutiba ala ibni Adam nasibatun minaz zina. Piyasad din adna bagyan ng bawatan ng Adam abag mapabagyan niya si kasina. Paganerong natigong Nabi, fahuwa mudrikun dalik. Agito na ketemunian ang kutambutan ng Adam. La mahala sa damat at pindugabasan yan. Palainan. So atigong Nabi sallallahu alaihi wasallam sumbal amata na zina huma an-nadar. Na so atigong sumbal amata na aya zina niyan nakapangililan. Antay da makapanantang. Maana din nito kalipos na mga panglabag ka sa zina at nabasu zina amala lagi do ka panantang na kazina ito zina umata wal udunani zina huma al istima' nasuka pam atangila na iya zina niya nasuka pam makinig sa haram wal lisanu zina hu al kalam naswatigyan so dila na iya zina niya nasuka tiru sa haram wal yadu zinaha al batsh naswatigyan sunima nagyang kutwa ay zina niya na suki pangawakawanon sa dito haram. Warijlu zinahuma al-khuta na sumamusuain ay zina niya na kutwa kiplalakaw ng sigo haram. Wal qalbu yahwa wa yatamanna. Nagyang kaya puso na lagi dito piramids kanyan. Eko kabaya haram wa yatamanna nagunya ni mandingan-dingan ang kutwa haram. Wa yusaddiqu dhalika al-farj wa yukadzibu. Nagkapakaya yang kutwa kepikir kilain ka keneg ka ama haram lelakawan ka haram uri nangutap puso nangutap kepikiran haram mga baya ginawa nagkapakay atan tunutuk o ayamanan yan na piyamalungan ang tawaak kaninyan tanto mana kepakaya berang na meleng ka haram ya tentangan kabubay nakispatan ka sabi sang takatenteng ngon nagkapakaya tanto nutuk o piyamalungan ka amang gelebag ka zina
atit dua zina alang daw dingin bagan dua ke rumah anta waka dingin magmatan to mana ini saparoto anggot waka pentungiron lagi wapa makinig sa haram kapili sa haram atiru sa haram manisan ka ano to kadit ano to 50 bulaw la angutan mga haram bala agito so kapag nilabag sa zina kaya kaya zina na ay mga panguna-kunaan yan naginan ang kana nakapanantang na amay ka maulog manggulaw lang uta mga zina sik umma mana mintishar lumangkap sa ikulat-lat o pagtaw ang uta zina na mabinasa ang tutua inginiran na mabinasa sa mga kapumiliran ay akatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam ida dahara zina war riba fi qaryatin igira tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam amya payag sukang berazina nagusuka priba sa ikoy sa kalipungan faqad ahallu bi anfusihim adab Allah nasabnat apiato tiran sa iko mga ginawiran miya patut kiran hindi na piato tiran ang gulalan sa iko mga ginawiran so siksa Allah subhanahu wa ta'ala andun ni talangkap ang kaya kasina kung kapriba sa ikoy sa kaingad isa kalipungan ang makadakal kira da sa kasina kapriba na niya patut kiran ang kutua siksa wala ang bulan si kumangin dito pagkalitan sa mga pelindung jiran kemudian na tsunami kepelidaw mo tengdiran itu bak kiran ang utamang alakot kesuat siran ang mga virus berang-berang na kisubat kiran ayat sabab na zina kapakadaw zina na ugyang kutua kapriba sa ikaw mga hadith na tingman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam ma dhahara fi qaumi az-zina war riba illa halu bi anfusihim iqab Allah abun na kaya pawitan na kapayag kung pagtaw ang unta ka zina ang gusto ka priba inunta na mapatutkiran ang kutwa deneg wallah subhanahu wa ta'ala mula lang siya kumaginawira Allah deneg siya wallah lagi dapat kaya sabi dapat ya COVID-19 at man isa na miya katupok miya da sukawiyagan man isa na kaya pasangan na isa sa babanan na sukya pakalangkap o ka zina kaya pakalangkap o di ka bilabgas iyo ka barazina na ka priba ubatan nan umani kepakay ang kaplawalawan nanan misugat apun asiksa sa Allah subhanahu wa ta'ala misugat sa mga pagtaw dede marga nga pagtaw nasusen na nga iya mga pabublag mga pati-tiktok ayaman na na pagiliran sa mga auratiran ni panimanan na yang usabad ko mga bagsatan o mga maranaw adi siya ni tiktok na hindi na nag-isuti mga watasan nagsapa rin na nagpunanalwa na sa fitna ayamala na makalaan na ikitalo ng mga pamurka wallah na yan po to siksa ang dun ang makapupong si Allah subhanahu wa ta'ala siga mga hadith na tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam la tazalu ummati bi khairin di mapipinda sa ummatakan ang mapapadalam silang sa ikumapya malam yafshu fihim walal zina dahil sa dikira lumangkap ang tutwa mga wata sa Sina ayaman na yan na pinakamutan ang wata sa Sina kamadagla di Sina dahil sa dikiran ito lumangkap mapapadalam sila sa ikumapya faida fasya fihim waladuz zina naigir alam niya kapkiran ang kuta mga wata sa Sina fa ausyaka ay ummahumullahu azza wa jalla bi'adab na mararanid na mapanggulaw la apakalangkap ang kiran wallah subhanahu wa ta'ala pakademang kiran wallah subhanahu wa ta'ala ang kuto asiksa iyan Allahu akbar nagyan ngayon sa kasusunod kan COVID-19 na bundi ang manan na amadakal saya na mga wata sa Sina mga wata sa Sina ayaman na niyan na yakasina sila doon na sila mumakawing na ang wata sa Sina ang kutuwa watairan na bandigin na malangap saya tabiya inom niya ko maang kaya siksa wallah subhanahu wa ta'ala awaba ayaman na niyan ang kuto COVID-19 hindi na coronavirus hindi na ni sabab ang ganam yang aloy umang Nabi sallallahu alaihi wasallam malang sa mga ayat wallah at ibabaan tanong sa mga pamilya tanong na ibabaan tanong tarima sang kutwa katir wallah subhanahu wa ta'ala kulil mu'minin yaguddu min absarihim wa yahfadu furujahum iruang ka ya Muhammad sikum ya marati ang mga mama abubaniran ang utang mga pangililiran nagusya peran sa mga piyamalangan lagi ditumam mo tiruang kasi sikum ya marati ang mga babay abubaniran ang utang mga pangililiran nagusya peran sa mga piyamalangan insyaallah ta'ala punitan na siya wala mabalikan no ang mapud ko mga tao yung lubera sa mga pangiliran sinya peran sa mga auratiran
sinipiran sa mga piyamalong aniran bumulog sa haram di sila mapud sa mga tao ang makatalo udi na mga kawig sa murka wallah subhanahu wa ta'ala panindalo si wallah ang ayamin nagtano siya ang mga bendingan nakasabot na niya sa inyuman si ko kailot adito ng mga pagagama nagmabaluyaya ang mapuluto tanong si kapunin tanong sa mga iluya kapunin na tanong nag-emala na mapunta kapatalong mga sila mga timbang na tanong sa isa mga namuli akasalupan sa kapasugan bala-bala sa Allah subhanahu wa ta'ala punalamat ang sulang mo namin kaya nagkuburang-burang ang mga darpa na sila makandirenon punalamat ang muskano langon-langon nagupundan si kwalla timut-timutan ng surga agumitilong tanong sa mga pamilya tanong mga tungitan mga karumatan ng sa mga watatan ay mala na sa mga lokstan sa mga unad na mga lokstan mga pagalitan ng mga wafat kapag mga surga sa walla nagusto pa nga sakit raktan kaya may napapakabukin sila ng walla naging matimut-timutan sa surga pamakasurga tanong lang wala sa mga tala Panalamatan tanong sa mga babay tanong apo magyan isang kanan na Tuigero City balilaboron sa kasabukan sa kaya mananian na tanong di ka pa ka sumpat-sumpat kapaapo pa kiniga ang itwa babay tanong as itirukma bala-bala sa mga sa mga kalsa mga namapya kung sa mga saling ng bayan salam mga sanusan Assalamualaikum warahmatullahi